What's up guys? Good days mga idol. For today's video, quick video lang to mga idol. Maglalagay tayo ng carbon lodi. Carbon vinyl sticker dito sa ating pinaka-spoiler. Spoiler ba tawag dito? Kasi meron na siyang crack mga idol. Actually, itatakpan lang natin tong crack niya. No. Kaya maglalagay tayo ng carbon lodi rito, no? So, tignan natin magiging itsura niya after natin malagyan. Ito ko sa inyo mga idol yung maging proseso natin sa paglagay ng carbon vinyl sticker sa ating spoiler kahit hindi natin siya tinatanggal. Let's go! A little longer than a few minutes later. So yun mga idol, meron tayo ditong packaging tape na clear at marker or pentel pen tsaka gunting. So yun yung gagamitin natin mga idol para kunin natin yung pinaka pattern nito para hindi na natin siya kailangan tanggalin, ano. Kukunin lang natin yung desired pattern niya kung saan natin siya lalagyan ng carbon lodi sticker. Yan. So let's go. So yun mga idol, ang gagawin natin is halagyan natin ng tape yung pinaka spoiler. Nalagyan natin siya ng tape. Nakalagpas siya sa spoiler mga idol. Pagkatapos, i-mark na natin ng pentel pen yung itsura ng spoiler. So yan. Kunin natin yung pinaka pattern niya. So yun mga idol, na mark na natin yung gusto nating layout. Bali hindi siya ganong magandang tignan, no? Pero pagandahin na lang natin siya mga idol sa paggupit. Let's go! So yun guys, meron tayo ditong carbon. Gumupit lang tayo ng konti. Tapos dito natin ilalapat to. Ito nilalapat to natin. Tapos gugupitin lang natin siya. So yun guys, nagupitan natin siya. Tadang! So yun natin tanggalin yung pattern. So yun guys, pag natanggal na natin yung pattern, kunin natin yung center nito. Kunin natin yung center. Diyan natin lilinisin yung pinaka aging niya. Pinaka age. Para isa lang yung magiging itsura niya. So okay na yung design niya mga idol. Ito na siya. Galing ha? So ikakabit na natin siya dito. Nasan lang natin siya ng konti. So, konting finishing touch lang mga idol para magandang tingnan yung pinaka termination. So yun mga idol, ito na yung finished product natin ng ating DIY carbon lodi.
na sticker. So, hopefully is meron kayong nakuwang kaalaman sa mga simpleng bagay na ginawa natin ngayon para pagandahin kahit papaano itong ating may damage na helmet, no? At syempre hanggang dito na lang din tong ating video at don't forget to like and follow our Facebook page at subscribe our YouTube channel mga idol. Maraming salamat sa pagantabay. Bye bye.